yan. Kailangan yung dumaan sa matinding initiation bago kayo mapunta pa dyan. So, kailangan bigyan nyo ng buhay at magaling pagsasalita. Malamig, yes, energetic. Kaya watch the stars at your lives. Sunod sa akin dahil sa pagpapresyo. Kaya, ang mga pinabukas, mga buhay. Isang pansin nilaw ang iyong sulat. Amoy kinis na may baklaran. Napatingin na pala sa iyong ganda. Naalala mo ba nung tayo pang dalawa? Di ko inakalang sisikat ka. Ginawan pang narin ako kung walang hiya, eh medyo fine ka pa noon. Ngunit ngayon, hey, iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong tingin. Bago ng lahat sa'yo. Sana hindi nakita, sana'y walang problema. Kakulang lang kung pera. Pambilis sa mukha mong maganda. Siguro ay may kotse ka na ngayon. Marampas na entablado. May gawa na soto at siguro'y malapit ka na rin sumali sa supermodel of the whole universe. Hey, iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin. Nagbago ng lahat sa'yo. Sana hindi nakita na'y walang problema. Kakulang na kung pera. Kailangan may tulong ng mga Sana'y masaya sa susunod na issue. I settle for ka na. Get these Club 7 racing games. Set R1 to race in Formula 1.